mag-unboxing tayo. Okay, let's find out. Live sound card. Oh, so meron talaga siyang ano guys. Meron talaga siyang cheer, embarrass, laugh, clap. So magagamit natin ito guys. Okay? So ito yung mga accessories. Tapos ito yung phone. So ang laki ng phone. Okay. Tapos ito yung extras. Okay, let's check. Cut.